Para hindi ganun. Sana kaya tayo magtitingin ng ano mo? Kasi pinapahanap yun ni Ma'am ilang-ilang yung ano mo. Tungkod. Sa SM. Pagupit kaya. Magpapagupit ka ba kay Elmer? Kay Elmer? Ay, shoutout sa 1 viewers. Pagupit ako. Ano kaya ako? Kukunin natin ito sa kita. Pangilipat natin ganun. Samsak tol. Ay, Boss J. Shoutout. Official. Shoutout sa'yo tol. Kumusta? Okay na yung problema ng channel mo? Oo. Yung araw din yon nung nag-uusap tayo. Update lang pala tol. Kailangan. Hi Sir Mark. Oy, Joel Ladera. Shoutout. Magandang umaga. Suwet. Yung ginayang tayo ko, Update lang. Yung mula sa ads, kulay green. Update lang pala yung buong na. Joel Ladora, Miguel Sarap, sabi niya, sabi ko sa iyo eh. Haha, oo nga tol. Updated lang pala yun. Tol Elmer, Miguel shout out. Andito si Kuya Elmer. Sasama yan bukas si Kuya Elmer sana. Punta kayong Batangas. Anto Tomas, magano kami doon? Mag-content ba? Doon kasi medyo malawak. Ay, The Grifter Pete, shout out. Hi, boss. G, good morning. Pin kita. The Grifter. Tol G, ako sa bahay ni Mark. Watching ako kay Praji. Lubat tong isang po, nakakainis. Santo Tomas Batangas. Ha? Ano pinakano? Kagabi, pinanood ko dun sa isang account ko. Ito ngayon nasa main. Shinare ko para malakas yung views nito ni Project eh. Madalang, tamad lang mag-vlog eh. Madalang lang. Pero kung nagba-vlog siya tuloy-tuloy, mas mataas pang views sa atin yan. Di kasi ang pira niya, isa lang ang way. Isa lang ang way. Kung pinupuntahan. Hindi nang yun ang nakikita. Kaya tinatamad siya. Hindi, kasi akin nga eh. Pag titinda ko, isa lang din naman ang ano. Ibang tao naman nakikita. Vlog mo. Yun nga lang. Palay Mabuhay Philippines, oy, mabuhay din.
Joel Ladera. Ayos yan, tol. Elmer, gala-gala lang. Oh, si Joel Ladera, napakasipag yan. Lagi pumapasok yan sa akin. Si Brenda, thank you. Subscribe What? natin yan, Joel Ladera. Watching pa rin ako kay Tol Project. Sinabra, 18 years. Ate Brenda, sabi ni Boss J. Papagupit nga ako, hindi ko alam kung anong gupit ang gusto ko. Kalbo. Wala ko, magpapagupit yan eh. Ay, salamat po, sir. Sabi ni Lord Joel. Torpedo. Tay Robin, naka-upload ka na, Tay Robin. Mag-upload na po kayo. Madalin. Nakapag-upload na sila, no? Sa Tol Project, di pa nakapag-upload dito eh. Kasi itong kahapon lang ito in-upload eh. Linaw ng camera niya, oh. For viewers, hello Boss G. Eh, sabi ni Ate Jal, Brianna. Bisaya pala po siya doon, Joel Ladera. Oh, Bisaya. Maya ko i-upload, bilhin mo na ako balot. Ay, magtitinda ka tayo. Ayos yan. Tayo Robin, Miguel shoutout, sabi ni Ate Jal, Brianna. Good morning host, sabi ni Pinay sa Japan. Taon, may lami. Guys, magdikitan po kayo dyan, magdikitan. Tinatanong ko si Tol Project ni Mamilang Ilang noon kung ano yung pork na yun, yung pang ano sa bike niya. Nahiya naman siya. Ang kulit paglasing. Si Tol Project, ang kulit paglasing. Ha? Tol Project, ang kulit ng paglasing. Nakasama kami nung pagkatid namin kay kay Sir Jaime. Gumagano'n-ganon na siya mag-vlog. Lasing eh. Kaya ganyan pala tol, mas maganda linalasing ka eh. Kasi inaagad niya yung cellphone niya. Tumataas din kamay. Oo, tinataas niya na. Madaldal na ka mo. Sabi nga ni Brenda, tahimik pag gano'n, hindi na kayo. Pagupit ka low. Yan sa Japan. Joel Tapos Ladera, picture lang thumbs sa up. taas ka mo sa barbero. Anong gupit yun tol? Yun lang sasabihin ko. Pakalbo ko na lang ka mo. Ate Brenda, Pinay sa Japan. Nag-Riptor PH, nawala ka na naman. Nasaan ka na? Baba muna kita. Nawala ka na agad eh. Dikitan mo yung mga andyan, mga tropa. Joel Ladera dan kaunta guys. Sabi ni Kuya Elmore. Tahimik nga pag di lasing. Oo, Ate Brenda. Tahimik na pag bilag. Oo, bagay sa yun. Bagay ba yun? Anong gupit yung pag ganon? Shoutout kay Mamilang Ilang. Salamat po Mamilang Ilang sa tulong mo sa revenue mo kagabi. Nakapagpasa na ako ng revenue ngayon. Paldo. Paldo si Mark. Oh, bagay yun sa'yo. Try mo kasi tol. Anong klaseng gupit ba yun? Yung ano, tira dito? Sa taas? Diba? Itira dito sa gitna. Oh, Bao. low feeds textured. Ano ba yan? Taas ka mo. Dito, Go to feed. Picture sa taas ka mo. yan lang sasabihin ko.
Meron na naman yan may Meron naman yung maingit market. Sino ba yung Mark? Sana na lang yun. Hindi naman sa team room. Sa ibang mga Siyempre, sa ibang ano yun, mga viewers natin. yung gano'n, tulad na, pangkalumaan naman yun. Hindi yung ganun, tol, Elmer, pang kalumaan. Sasabihin ko lang sa ano, tol. Sasabihin ko lang sa barbero. Low feed picture. Low page picturing, screenshot na natin yan. Para Mamaya pa ako pupunta ng aalis. barbero, eh. Mamaya pa kayo alis. Mamaya pang gabi, Ma'am Ate Criselda. Ate Brenda. Mapunta kami, sasama kami mamaya sa biyahe ni ano, ni Mabi. Kami Biyahe munang pa si Mabi. konduktor. Oo, tol. Sige, sasabihan ko nga. Sama ata si Kuya Elmer kasi magpapagupit din siya. Sakto lang ngayon, wala pa akong ligo. Ano oras na ba? Sakto lang yung mga 11:30. Amo pa ito, waray traffic. Amo natin. Maligo na ako. Ligo ulit. Happy birthday pala kay Sagani sa aming member sa Timbong. Happy birthday Sagani sa iyo. More lalaki pa more. Sagani, more jowa pa more. Laki. Basta may 150 ka, may papatol. Ay, sana all. Isa na lang yan, Sagani. Next year na lang ulit ang birthday mo, ha? Tama na yan ngayon. Sunod na taon naman. Ate Brenda, yung tira na biko, ang sarap. Grabe. Oo. Pinulutan pa namin nung kahapon. Para wala lang din kami, walang mga tama. Sila lang naman uminom eh. Tapon. Tutuloy kami ng inom sa doon sa Batangas kung medyo malamig Talaga na. uminom. Oy! Shoutout Matipo! Magandang umaga, boss, idol. Shoutout. Kumusta Matipo? Lakas ng mo ngayon channel mo Mapanood ko yung kubo mo, bagong kubo mo eh. Marami ka ba lagi sa iyong kubo? Ayos man, nandito ako ako sa Cavite. Cavite ka ba? Saka pala sa Bukana Oo, ngayon. pinsan niya siguro. May tamos na kasi ang summer eh. Pinsan niya mga artista. Maanjo kay Maanay, kay Miski, Ana. Ana ba yun? kay Miski. Ay, yung pinsan niya si Ana. Shoutout sa 4 viewers. Ay, Makipusyal, Makipo. Elmer Ugay. Sino yun? Hello. Shoutout. Boss, Kuya Elmar Ugay. Andito sa bahay. Buti nga, nandito si Kuya Elmer eh. Nagkausap kami. Nagkausap ako pala. Pag ako lang dito sa bahay, naghiga lang, panahiga. Pero yun, biyernes ka pa papalit ng palengke. Burns. Nagtahaba pa nun. Yan na siya magtitinda. Matumal eh. Shout out sa'yo, Matepo. Mamaya na ako mag-subscribe. Okay. Shout out po, Kuya Elmer.
Nakita na tayo sa kubo ni ano. Ano, sa Christmas party, nagkita rin kayo niyan. Kunsya Lando. Si Matipo Lumantang Official. si Itay Dita, Bisaya. Sila Titao, sila Marjorie, sila ano, Baruko. Tao. Kailangan talaga makabili ng bago si ano. Tool project ng kanyang ano. Luma na yung ano niya, luma yung Dito, bibili na lang ng pula. hindi yung pula, itong pinalit niya yung parang ano, yung parang indoor. Oo nga. Sira nga daw yan. Shock. Ito, yung ano, Yan yung bago yan. Tapos yung pinalit niya yung luma. luma, yung sira nga daw. Araw-araw. Don't naman connect yung Sir biyahe. Elmer, oh guys, sabi ni Joel Lardera. Salamat Joel Lardera. Yun may ruga. Walang share dito. Ayaw Joel mo patawag Lardera, ng sir walang yan, allergy. Parang si Kuya Sani lang yan. Kaya tawagin mo na lang kuya. Ako rin, Mark na lang. Ay! Mabel, kumusta Mabel? Boom, walang share. Puro kami mga ano. Ang sir namin si Sir Jaime Vera. Ang Ninong Jaime. Ah, Ninong. Sino nga yun? Eh, pag pakasal kami ni Penang sa Waze, si Ninong Jaime nang kukunin ko at si Ninang Ilang-Ilag. Okay, para wala na kayo masabi. Para wala masabi na yung mga bumibira sa akin ng palihim. Nang bab... Yung mga tirador ng palihim. Ingit-pikit. Oo nga, mahirap dun eh. Galing ito project mo. Pag talaga lagi mong ginagamit na gamit mo panghanap buhay, alam mo talaga eh, pag babalik, paano gawin, paano kalasin, paano balik. Pero parang sa kariton lang din yan eh. Laga nila. Oo. Tsaka maganda yung bike niya, maganda yan sa ano niya, sa kalusugan kasi ang bike kasi, dagdag ano yan. Na ano talaga yung ano mo, stretch talaga yung mga ugat-ugat. Pagdapat na pala mo dyan. Pati itlog mo. Oo. Pero sanay na si Ital Project. Isip na sa kanya. Umara-umalan na. Umara-umalan na yun. Umalan. Bulod. Umaraw at umalaw. Umalaw. Bulod talaga. Tabingi tol. Gilid mo konti. 5 viewers, thank you. Nakalive pa ata si Biboy eh. Mag-alas yun sila. Nakalive pa. Birthday niya no, sa gani kasi. Ah. Nihirit nga sa akin si Biboy. Kaso ang dami kong ano, babayarin akong bahay. Ulit pa. Malaki ng gastos ng dalawa dun sa ano, sa Tomas eh.
Pero ilang linggo na rin kasi sila doon. Tingnan yung puhunan ko. Medyo balik-balik lang eh. Tulad yung mga nakaraan, maganda ng kita. Naliligo sila, dalawa na. Ha? Yung? Sila? Naliligo sila. Dalawa na. Dalawa na ba? Lunis. Umalis sila nun, ano eh. Ciao. 4 yata eh. Oh, 4 nga. Hindi naman magastos yun si Kay. Yung ano, si Mark dyan lang kasi siyempre gusto niya kung anong makuha niyo, pagkain. Eh, may tindahan si nanay doon. Salamat sa manonood. Wala yung kuha. Oo, kuha lang siya ng kuha. Sabay bayan si... Hi Kaden, what up? What's up, my brother from another mother? Hey, what's up, guys? Kaden, hello. How are you? Thank you so much, my brother Kaden. Joel, shout out. Tingnan ko kung naka-live si Vito. Pagpasokin ko si Kaden. Oh, wala na. Tapos na pa. Ngayon lang pala si Bilbo. Brother Kaiden, hello. Thank you so much. So Brenda, salamat po. What time is it? It's 9:44 here. Times check is 44. 10:44 in your Philippines AM. Evening ata sa inyo dyan. PM yata sa inyo dyan. Kayo din. 9:44 PM to sa inyo ata. Dito sa amin ano eh. AM. 10:45 AM sa Philippines. Yun. Manipis na yung gulong niya, eh, no? Guys, kung muna to. Pati buhok niya manipis din. Pati ulo ni Tol Project. Ay, Jomar, shout out. Tokay din, bye. Hello and goodbye. Aray mo, kapapasok mo lang, goodbye agad. Kay din. Ads watching ako kay Tol Project. I have Wi-Fi to look up the pan I talked about yesterday. Do you have Wi-Fi to look up the funny videos I talked about yesterday? Oh, may Wi-Fi kami. Diba? Tama?
Busy po, boss. Oh, unahin ang trabaho. Funny videos? Yes. Watching Meron funny yata videos. siyang upload na funny video. Ah, Parang gusto nang sa kapanood. panahon. Cute niya. Cutie, hello cutie. Kumusta na ang Jeren Latex? Cute niya. Ano yan si cutie? Masipag yan eh. And meron ba here? Cute niya. Check ko nga kay din yung ano mo kay. New upload kay din. Look up Land of the Lost Mosquito. Oh, cute niya. And meron ba here? Sa tubig. Kumusta na ang Jeren Latex? Wala naman siya upload ah. Wala. Para yung pakitindi ko meron. Radio has Ano rin, Wi-Fi parang 100 MBs. 1,000 MBS. Visit ka, Jomar. 1,000 MBs. Mahina nga ni ang Wi-Fi namin. Ah, nasa ball pa ba siya, no? Si Sniper Goods? Utilina? Support lang po mga boss, sabi ni Cutie. Cutie, salamat. Salamat sa pagtambay mo kanina sa aking primer. Guys, pin lang natin to si Joel Ladera. Joel, thank you so much Joel sa pagtambay. 7 viewers. Pag chicks, iso-support ko. Sana all. Sana all mahilig sa chicks. Di ko po alam, sir, sabi ni Cutie. You did. Then look it up. Harap naman ito. Wala. Puro siya ano. I don't know. Hindi ba ng Tagalog? Pelikula. Comedy. Salamat sa 4 viewers. Pasig, the Lost Island of Mosquito. Oh my goodness. Ay, Mike. The Mike Nelson channel. Hello. How are you, my friend? Land of Lost Mosquito. Land of Lost of Mosquito. Amador Loren, tapang. Ay, Amador, shout out. Shout out, boss. Ano? Pasig River. The most popular mosquito is famous Wamus. Wamus cross. Buang ka talaga. Pasig River, ano? Kaidin. The most popular, ano? Mosquito. Or kanal, sa mga kanal. No? Yun naman na madalas na pupuga ng mga, ano, mga mosquito eh. Miguel shout pray. Ay, shout out Amador Lawrence. Iwamos mosquito. He earned millions of pesos. Aray ko.
Ate Brenda, salamat. Magaling si ano? Jomar Sarate. Very nice. Amador Lawrence, nandiyan ka pa ba? Andyan lang. Andyan si Cutie. Si Boss Amador, andyan lang yan lagi. Buti nga sa'yo, Jomar Sarati. Boss, siyempre nag-aral ako ng major in kabuangan, top 1 in kalokohan. Para ka pala si Kulang. Walang live si Sadik Bidog sa ano? Wala po. Ano? Wala ba? Amador Lawrence, wala. Can some translate for me? Can someone translate for me? Guys, i-translate nyo daw yung ng ating pinagsasabi. Ang aking translator, Jomar Sarate, please translate to Tagalog to Kaiden Halls. Please. Kaiden, thank you so much for visiting. My English is very a little bit. Wag mo sisirain ang araw ko, Mitch. Papa, ulam kita. Gano. Amador Lawrence, shoutout boss. Dito ako sa bahay ni Mark. Joe. Oh, ayan si Kuya Elmer. Oh. Look at the... Ulo muna. Kaiden, bahala ka sa buhay mo. Busy ako. Pastilan ng tao rin. Salamat po, sir, sa pagpin. Walang anuman, Joel. Joel, wag ka na mag-share nga. Ni Mark na lang. Yan si Kaiden Hall. Please talk to Kaiden Hall. Joel Ladera. Meet Kaiden Hall. Wala kasi internet doon. Kahapon, ka-chat ko siya. Ganun. Nasaan ba siya? Itab ng ulo. Bumalik na ba siya sa ano? Nakita ba ako kanina? Oo. Ang kintab ng ulo, sabi ni Jomar. Oo, si Kuya Elmer. Si Kaiden Hall, hindi niya maintindihan ang sinasabi natin kasi English speaking from Oklahoma, USA. Pero try to learn speak Tagalog, Kaiden. You adjust because your host is very butlog. Tik busy. Nahirap Kaiden. Mahirap pag-intindi ng English. Nagsasakit ang ulo ko, Kaiden. My brain is empty. Shout out. Shout out all. Ay, Robert Bagalanon. Magandang umaga, magandang gabi sa iyo. Magandang hapon. Shouting Mark. Ay, Tita Mami. Tita Mami, shout out. Shout out kay Tita Mami. Andito si Kuya Elmore. Bukas pupunta kami sa Batangas. Sama yan siya. 3 araw na ako rito. Sabado, Linggo, Lunes. Martes bukas. Ate Gwen, mo pa nga aga. Ate Gwen. At Tita Mami, talk to Kaiden Hall. Kaiden Hall is translate Tagalog o English daw yung mga sinasabi natin dito. Kasi ang hirap. Kuya Almar, Yahoo Boom, sabi ni Tita Mami. Ate Gwen, mo pa nga aga. Very guwapo. Wow. Yo, you very guwapo daw Kaiden Hall. We said to Joel Ladera. Dai Brenda, hello mo pa nga aga, sabi ni Tita Mami. Salamat sa pagbisita nyo kay Mark Joe Waray TV. Robert, salamat sa kay Robert.
Oo, lagi naman nabisita yung mga yan sa akin. Panoorin mo, tol, yung mga video ko, tol. Baka hindi mo pa napapanood. Alam kong busy ka ngayon sa iyong business. Robert Miguel Saral, sabi ni Tita Mami Fitness. Yan sa Robert Bagalanon, guys, ay solid, ano lang yan. Organic viewers ko yan. At organic viewers na ni Idol Joppers. Nasa work siguro yan ngayon. Kaidin? You hear me, Kaidin? Sa mami, napanood na yung vlog niya, no? Mark? Oo, Tita Mami, paki-watch na lang po. Kasama na, pumasok na tayo si Tita Mami nung live ko eh. Gabi. May bisita kami, kaya video ang person. Okay. Can somebody translate Ayan, me Tita talk Mami, about ano, mosquitoes pag-translate niya ang sinabi niya being niya. being the most deadly thing in the Philippines yesterday, and I want him to watch a funny videos from movie called Land of the Lost Mosquito. Gusto niya may translate yung we talk about mosquitoes being the most deadly thing in the Philippines yesterday. Ano ba? Medyo mahaba-haba yan pa-explanation Kaya din Oh my goodness. So very hard. Basta ang alam ko lang, ang mosquito, marami dito sa Pilipinas, kaya din. In the, Pasig River, or land of, yung hindi umaagos na, doon nagtatambay yung mosquito eh. Pure you, shout out. Nod ka daw, kuya, nung funny videos. Oo nga. About mosquitoes. Yun pala yung inaano niya. So, di ba sinabi ko sa'yo? Ano rin yung funny videos. Kaso hindi sa kanya pala yun. Hindi nga, sa movie nga. Opo. Cutie, thank you so much. Tapos gusto niya i-explain sa kanya. Ano bang funny videos na yun? Mosquito. Ano bang ang title nun? Funny videos from movie. Land of the Mosquitoes. Land of the Mosquitoes videos. Demanding viewer mo, kuya. Ay, kulang. Sa'yo nagsabi? Demanding viewer. Ay, Pugi Mark. Oy, kulang, shout out. Kami lang ilang. Kain tayo, Sir Mark. Oy, wag na nga ni mag-Sir Joel. Mark na lang, nga ni. Sasama kita, Joel. Sir ka na, sir. Land of the Lost Mosquitoes scene. Behind the scene. Bro lang, Panoorin mo pwede yung naman, film bro. na Land of the Lost Mosquito na panood ko na yun. Comedy siya. Ano daw? Yun nga yung sinasabi niya mamilang-ilang kanina pa. Sabi ni Joel, ano daw? Lost Mark. Sabi ni tita. Andito, antok na antok pa siya ako. Mark Joe. Sabi ni mamilang-ilang. Oy, mamilang-ilang. Bakit po antok kayo? Anong oras na ba dyan? Diba Nasa work po kayo? O gabi na? Hi, mamilang-ilang. Ganda. Sabi ni ko lang. Shout out. Na lang sa inyo dyan. Nalang-ilang hello. Sabi ni Tita Mami. Hi Joel. Ano daw? Sabi ni Sabi namin, wag ka na mag-share. Hi, Kuya Elmer. Guwapo. Sabi ni Kuya, Kuya pala yun. Kulang, stay put lang to. Antok na antok pa. Sige lang po, tulog lang po kayo mamilang-ilang. Kulang, hello, sabi ni Tita Mami. Ate Brenda, ganda, sabi ni Kulang. Tita Mami, ganda. Mabait ang mga comment mo ngayon
Mamilang ilang, Miguel Ocean, baka mausog. Baka mausog si Kulang, kaya huwag natin purihin na mabait siya ngayon. Maaga pa nga dito, mga aga pa pala dyan. Cutie! Yan hi guys, ganda. Kulang may karugtong talaga sa naganda. Sabi ni Tita Mami. Opo, Tita. Mami ganda. I'm super chat if you watch the video held. Haha. Okay, you can watching. Ano ba yun ang pangalan nun? Wait a minute. I try to watch Land of the Mosquito. Ito napanood ko na to. Napanood ko na ito yung The Giant Mosquito Bite. Umadan to sa ko, sa like this, kay din? Funny videos? Oh, yan kay din. Look. It's called Land of the Lost Mosquito. Tama na, di ba? Yeah, okay. I can watch. Mr. Lim, hello. Maskili of Land of Lost lang type mo. Yan na, ina-type ko na. Saglit, Mark. Diyan muna kayo. Dami po akong works. Stay put lang to. Sige lang. Inubos yung dugo niya. Tulog. Hi, Larkan. Hello, my friend. Rise and shine. What's up? Yan, done watching. Kaidin Hall. The Land of Mosquito. The Land of the Lost Mosquito. Paano yun naman? May mahaba siguro. Ito yon sinasabi niya. Good morning po sa lahat. Ay, Lorcan, salamat sa paggawa mo ng That was my guest, Dr. Rick Marshall.
show whose book arrives in stores tomorrow. You might want to look for it in the I'm Out of My Cooking Line. Guys, yung hindi pa nakakonect kay Lorcan, gumagawa po yan ng thumbnail. Kung gusto nyo pa magpagawa ng thumbnail kay Lorcan, gumagawa po siya ng thumbnail si Lorcan. Pero may bayad po. Pero may ano lang naman, mura lang naman po. At mayroon siyang binibintang mga remix videos kung gusto niyo po. Remix. Kung pwede, kung okay lang, pwede niyong ano yun. Pwede kayong bumili sa kanya. Salamat sa pag-promote, guys. Alam mo naman. Tambay lang, idol, busy. That's part of funny movies you should watch. Okay. Thank you. Thank you, Kaidin, for sharing a blessing. I appreciate you. Guys, yung hindi pa po nakadikit kay Lorcan, mabait po yan. Siya yung gumawa ng thumbnail ko ngayon, yung gawa kong thumbnail ngayon, siya pong gumawa niyan. Kung gusto niyo po magpagawa ng thumbnail sa kanya, mura lang po. Maganda mga ginagawa niyan thumbnail. Yung ginawa, yung thumbnail ko ngayon sa aking live. Yan, siya po yung gumawa niyan. Si Lorcan. Tapos meron po siya diyang binibinta na ano, yung mga music video. Music lang ata. Na kung gusto niyo bumili, pwede niyo siya i-PM. Lorcan MC. MC. Yung Facebook, kanyang messenger or Facebook. Pwede niyo search doon kung gusto niyo pong mabil sa kanya or magpagawa sa kanya ng ano, ng thumbnail or everything, kung ano mong gusto niyo po ipagawa. Kahit sa ano niyo po, sa Facebook profile or sa YouTube, pwede siyang gumawa po. I never meet a Filipino. Hindi ka pa nakasubok makakapagkita ng Pilipino. You try to visit her Philippines, Kaiden, and you took other here Filipino here in live stream. You try to hi to another visitor here in my live. Or Tita Mami or Lorcan, you said hi, everything para maano mo, para makasundo mo ba, may guide ka ng magagandang ano. At you try to visit another live, Biboy TV, 12 Project, Grace, you try to visit her, my friend, live streamer or live. Nais magpagawa dami song for a channel, thumbnail, logo, intro, outro, cover, art, remix, beat, instrumental, PM me, may FB, Lorcan, MC. Good morning, Mark Joe. Ay, Jamel Watamama, hello. Kaidin to talk another visitor here. Kaidin. Tita Mami, Ate Brenda, you said hi. Batiin mo sila para at may para pag-usap kayo kahit dyan lang sa ano. Ate Brenda, salamat. I got to go. I see you next time. Okay, Kaiden. Thank you so much a lot for visiting here my live stream. Thank you. Dan share ko. Ay, salamat, Lorcan. Thank you. Guys, sa mga gusto po mag-avail po ng ni Lorcan, pwede po kayong sa kanya. Yan. Magaling po gumawa ng mga thumbnail yan. Lahat po alam niya. Okay ko lang. Talk to Kaidin. Alis na daw siya. Bye-bye, Kaidin. Thank you. See you soon. I'm busy. Okay. Sorry. You're busy pala. Ate ko lang. May galaw shoutout sabi ng Lorcan.
Enjoy kay Din. Thank you kay Din sa share your blessing. Kuya Lorcan. Guys, yung nakapin po, pag hindi pa kayo nakakonect dyan kay Lorcan, pasuyo na lang po padikitan. Yan po yung gumawa ng thumbnail namin ni B-Boy. Si Lorcan ang gumawa. Tapos yung kay B-Boy, si Lorcan din. Kasi si Lorcan din. Sa mga gusto po magpagawa ng thumbnail, subukan nyo po si Lorcan. Magaling, malupit. Iba na naman profile ni Kulang. Makinis si Lord, kasi kay din ay kay din. Kulang sana all. Nasa dagat. Joel, disconnect to Lorcan. Pwede po bang manicure? Bahala ka. Buanga ka talaga. Manicure? Bakit magpapamanicure ka kay Lorcan? Dikit na ako kay Lorcan. Salamat, Ate Brenda. Tol Lorcan, Kois, manicure daw, pwede raw. I-manicure mo nga yan si Kulang. Pwede naman, Kulang, kung gusto mo. Gusto mo, tatuan ka pa eh. Hindi lang manicure. May galaw sa Mark, nasa labas kami ng anak ko. Sige lang, Ate Brenda. Ate Brenda, Ate Zelda. Yung thumbnail ko kasi, daliri. O, di pa magpapamanicure ka para maganda. Pamanicure ka na. Kaya-kaya mo na yan. Nag-uutos ka pa. Kagigising ko lang kanina alas 8, inaantok pa rin ako. Oh my goodness. Lokot na gatos ko lang. Yung thumbnails. Ko kasi daliri. 10 viewers, thank you. Mababakasyon ko hanggang Miyerkules pa ako rito. Ay, punta pa kami ng Batangas bukas. Aba, mahaba bakasyon ni Kuya Elmer. Oo. Wala rin naman siya gagawin dun sa kanila eh. Roselda. Uwi na sana ako, nagyaya si Mabi. Don't connect, Sir Lorcan, sabi ni Joel Ladera. Thank you, Joel. Thank you so much po sa mga dumikit, sabi ni Lorcan. Sir Lorcan, maraming salamat Sir Lorcan, nasan yung isang yung pinost mo dun sa community mong yung ginawa mo ring thumbnail? Akin na rin. Na-delete mo na ba yun, Tol? O nandyan na, save ba sa'yo? Walang anuman po, sabi ni Lorcan. Kuya Elmer, alagaan nyo po sarili nyo. God bless, Kuya Elmer. Magalang. Magalang ang kulang Very good. Very good. Very nice. Gabi pa siguro doon kailangan mamilang ngayon, Sama nga Kuya Elmer, pagupit. Pagupit ka ba? Pagupit. Paano?
Di po kasi nakakabuti sa kalusugan ang di magalang Kuya Mark Jo Pugi Agoy. Pugita. Aray mo. Tinatawag din ako ni Gab na Pogi Mix Vlog. Bisbiro lang. Tinototoo. Huwag naman. Kakahiya. Baka tayo batuhin dyan ng mga trolls. Trolls. Maganda siguro to si Kulang. Oh, boses pa lang, maganda na eh. Maganda yan. Maganda yan. Ayaw lang magpakita. Hindi ko artistahin to eh. Palahubog nga lang. Di po Kuya Mark, mukha po akong paa. Okay lang yun, mukha ka lang paa. Zelda channel, Miguel shoutout po sabi ni Lorca. Cutie, but 65 years old. Mini post aray mo. Bata pa yung sikulang. Oo, ba't ito nga. Marami lang galawang. Ha? Galawang pa lang, mga ano na eh. Galawang pa lang ni Kulang, pitirano na eh. Oo. Mano yan si ano, Kulang. Lakas mambuli yan. Kung naging lalaki to, lakas to mambuli sa mga bata. Bagay sila ni John. Cutie, may galaw shoutout po, sabi ni Dorcan. Hindi maluloko ang mga matatanda sa sinasabi ng bata. Lorcan, may galaw shoutout po, sabi ni Cutie. Nice hair. Saan sa naman? Sasalamin pa lang. Ay, Mabil, nag-live ka ba? Aha. Pang mini pikmin yung buhok mo tol. Oo, manapakyaw. May hati sa gitna. Joel, hi. Hello ulit. Sabi ni Kulang. Nag-shades naging impoy tuloy. Lorca, may galaw siya rin. Sabi ni Ma'am Criselda. Yung ito ako kasi. Huwag ka na mag-shades, Mark. Nagbabago buhay na. Ako baka mamay masabi ako. God bless you. Huwag kang aray dyan. Manahimik ka dyan, Kulang. Cutie, okay ba? Ako si Manny Pacquiao. Wala lang ang pera. On the red corner, 99 pounds. Kulang pa sa kain, naglakad. Papunta mag-ingay para kang Mark. Galing niya Lorca na. Boxing. On the red corner,
99 pounds. Kulang pa sa kain, naglakad, papunta, mag-ingay para kay... Papa, isang banat dyan. Griselda, salamat. Wala si Grace. Ay, Grace, nasaan ka na? Wala si Biboy ah. Mukhang na busy ang mga person ah. Baka nakita na sila niya, no? Right. Right. Oo, baka nga. Kaya tumawag yun eh. Baka pabiyahan yung papunta kila. Siguro. Teka, Roselda, baka hindi pa kayo nakadikit kay Lorcan. Pasuyo naman po. Subscribe. Ay, nga lang po yung page and right. Ay, ang gwapo naman ni Monsieur Joel. Baka tayo mo usog. Lawayan mo nga ako. Bakit kaya di namamansin si Biboy Tol? Aha, tatlong shot out ako. Iba sinashot out. Ah, baka di ka nakita, Lorcan. Pag nakita ka yun, kikiligin yun. Pag di ka napansin, sabihan mo ako. Sige naman si Biboy, suplada. Suplada sa personal si Biboy. Matawag si Pia. Sa amin, sa lang lang. Dito na, bakit? Nag-live ako? Sa tao mo. Wala. Wala pa YouTube. Wala pa YouTube? Okay lang yung wala kang pa YouTube. Posibleng na di mapansin tol eh. Kasi ikaw nga ay shout out agad sa akin nung nasa live nakikita. Kikita tayo. Oo. Ganun talaga. Hayaan mo lang tol Lorcan. Pagsasabihan ko. Di ba hindi ka lang napansin siguro? Kanina sa live niya ba? Sa live ni B-Boy? Tol Lorcan? Guys, hindi ka na shout out. Nasa-shout out ka nun. Medyo busy lang yun yung kanyang Galandian. busy lang ang hindi sa ibang live tol. Ah, sa ibang live ba? Pag yon, kilala ko galing yon pag pasok yan sa ibang live. Hindi yung gano'n nagdudot-dot. Pa emoji lang kaya di minsan niya napapansin yung mga mga nagsha-shoutout sa kanya kasi nasa barangay yan, may trabaho kasi. Alam mo naman pag rich kid kailangan asikasuhin ng mga mga kailangan sa kanyang buhay. Ganun lang talaga yun tol. Pag nagkita kami sa live, nagkikita-kita tayo doon tol. Tanong ko lang, wala naman sa akin yun. Gusto ko lang malaman kung bakit. Gusto ko lang malaman niya na siya ay galang-galang. Kulang. Di mo si Kulang. Di mo si Kulang. Si Kulang. Lagi napapansin. Kasi kulang-kulang. Ay, Kulang, kumusta na yung subscriber? Kumplito na? 1,000 ka na? Kaya mo na kay 2 weeks ka na yata sa amin, hindi ka pa nakakompleto. Paano? Kasi channel mo pa lang, kulang na eh. Baguhin mo kaya. Kaya mo kulang ako pag wala kayo.
Makes me open eye. Oy, 779 na pala. Sana all. China all. Watching ako sa'yo, ano, Lorcan. Sa mga video. Wala ba ito copyright? Lagyan mo tugtog. Ay, premier pala ito. Daming premier ni Lorcan, no? Oh. Bah. Kasipag ba? Ads pa ako sa ito. Hindi lang, oh. Makers of Lord got the facts. Made with intelligent spores that helps improve digestion. Versaflora probiotics because like Di mo na mga thumbnail yung gaganda. Versaflora got the facts ay hindi naman at hindi dapat gamitin ang gamot sa pagmumuli ng sakit. DJ's Lorcan on the mix. Share out mo na ako, ha. Koy Lakaw. Sige. Pag may download na nakalagay at may ads tol, walang CPR, original yun at makikita mo sa description pag tinignan mo ang details. Ang galing mo gumawa ng thumbnail tol, or boys. Lupit mo gumawa. Salamat po, bye-bye. Salamat din, Joel. Tawag dito yung J tawa eh. Mahina. What can learn? What can learn? Pagka learn. Sayaw ka muna, sir. DJ Louis Purple. Fast forward. Concert. Joel. DJ Cup. Lumakang ko na. Laglakaw ka na, Joel. Sinubok ko din ng panahon tol pag may time gawa ako video kung bakit ako napunta at gumaling. Oo, tama. Muntik ko na mabuga kinakain ko. Ayaw tol, sayang. Kain, sige tol, salamat. Kain ka lang dyan marami. Tol, para dyan, baka hindi ka pa nakakunik kay Lorcan. Gusto ko sana magpagawa, Lorcan, sa'yo ng ano, Lorcan? Ng logo ng Team Boom. Kung papayag sila, kailangan isang design ba? Ako magbabayad. Wait lang. So, Lorcan, gusto ko magpagawa ng ano, logo namin na kanya-kanya kami ng channel pero isang design. Bigyan mo ako ng magandang ano, may gandang logo para doon sa boom namin. Ako magbabayad. Ano kami, 20 kami magkakasali. Magkano yun? Di ba? Discount mo ako. Okay, guys, sabihan mo ako. Agad sa Sinabihan na detalye. namin. Basta yung ano, yung logo ng Team Boom ba? Pag gumawa ka ng logo ng Team Boom, di ba may ano ako sa iyo, may isinend ako sa yung ano ko, yung logo. Yun ang ilalagay mo doon, tapos ilalagyan mo ng Team Boom.
Tapos yung, halimbawa kami kasi tatlo kaming founder, tatlo kaming founder, si B-Boy, si Kuya Sunny, si si Mark. Pag-isipan mo muna para mas maganda kalalabasan, wag pa bigla-bigla ko is para mas planado. Oo, yun nga, yung gusto kong makakita pa sa'yo ng mga, mga sample na mga gandang kung para sa Team Bomba. Di ba ka, meron kang ini-edit, yung mga kulay-kulay na mga design mo na pinag-aano mo, kung anong maganda, para may share ko dun sa Team Bomba. Para may mapagpilian ba kami kung ano maganda maging logo namin sa Team Bomba. Kasi dati gumawa kami, kaso talagang mahirap. Sige, send ko na lang sa iyo mga sample, tatlong klase yun, Kan. Sige, Lorcan. At yung Team Boom, ilalagay mo sa ilalim. Ay, bahala ka ba hanapan mo na kung saan magandang design. Kulang, salamat. Tikar Selda, thank you. Bigi lang, kain na po kayo mga kuya kung pugi. Aha, sana all. Pugita. Salamat sa 8 viewers at 18 thumbs up. Guys, gawin nyo na nga 20 thumbs up yung yung live ko. Mag-end na ako mamaya-maya kasi magpapagupit pa. Pala, kung may nagko-cover song dito at gustong maging magandang kanta nila, nag-aid din ako ng vocal at mixing. Oh, ayos. Dami mo palang alam, Lorcan? Marunong ka di ba mag-rap? Walang bago. Bago na naman bago na naman ang profile niya. Traselda, ha, sabi ni ko lang. Kuya Project Pogi, Miguel Ausaral, sabi ko lang. Bolero, si Kulang. Ay, Els Osaka, thumbs up. Shout out sa iyo. Salamat sa iyong pagbisita. Els, nandito ako. Els Osaka, salamat. Andito si Kuya Elmer. Ayan, nakahinga. Yan, boses. Kilala niyo na yung boses. Ay, Joe. Ito si Joel. Iba ba to? Dito ako sa bahay ni Mark. Els, Joel 3 araw na ako dito. Olavides. Subscribe. Watching ako sa'yo, boss. Joel. Dito tayo, punta kami ng Big Food Court. Tabi. Ay, mamilang-ilang. Kala ko ba alis kayo? So, di Mark Joel. Oo, alis po kami. Mamilang-ilang. Sa tungkod yata yun. Mamaya po. Papagupit pa ako eh. Mainit po kasi. Naisip nga namin kung saan kami pupunta eh. Kung sasama kami kay Mabi. Kasi sasama kami kay Mabi eh. Tignan namin punta muna tayo sa SM.
Tapos ngayon, kukontakin natin si si Mabi na doon tayo abangan sa pag nandito na siya. Nakadata lang ako, kuya. Oy, walang wifi si bagong Wala ba wifi sa nilipatan bahay. Pakapit ka na lang. Pagabitan mo na yan. Mamilang ilang, mamaya po. Magpapagupit pa kasi ako. Kailangan kong bagong hairdo. Hairdo looks. Nandiyan ka lang pala mamilang ilang. Binabantayan mo lang pala ka. Masahalo pa rin ako, papakalbo ko. Gusto ko sana magpakalbo eh. Babagay kaya sa akin kami. Kaya tsura ko na. Itong buhok ko sana, kung lagi ko na naalagaan magsuklay, ganda sito dati, nung binata ko, ganda nito eh. Ngayon, ang gulo na, mula nung nagkasawa ko. Hindi ko ganang ginaaskas yan. Wala, di na ako nagpapaano eh. Di ko na, Sabi nga, longer hanggang nagpaspalitan. sa akin dati. Pero dito, dating gupit ko, ganun lang eh. Yun ata sinasabi ni sabi meron sa Mercury ng ganyan. Saan ba nabili ang Elmer ng tungkol punta kayo ng Batangas? Saan ka ba nabili? Muhogs. Haha. Yes, nandyan lang siya ko. Pero pag antok na antok, di maka dot. Pamilang ilang, thank you po. Sa Shopee yata to, nabili. Tamang Now, bumili. bumangon ako. Timpla ng hot ko. Choco. Tignan ko nga sa Shopee. Meron ako Shopee dito. Ay, TikTok. Ay, wala. Nasa dito pala eh. Isang cellphone pala. Tingnan ko dito. Search ka saan. Saan malapit dito makakabili ng tongkod. Oy, Mary Grace. Kanina Ayun, ka pantay mo, ma'am. Kaso mura to. Ito pa yan, 346. Pares yun sa'yo. Yan. Ayan, 346. Mamilang ilang. Mag-Shopee na lang po. Lazada pala. Ayan, pares ng sa'yo. Oo. 346 lang po. Would he order? Ito, mamilang ilang. Labyo, sabi ko. Mamilang ilang. Ito po, parang ito yan ata yung tungkod ni Kuya Elmer. Yan, Sige, tingin ka dyan, Margo. Mas maganda po mag-Shopee na lang po. Yung medyo mataas na price para matibay. Yung medyo may kamahalan ng konti. May price. Huwag naman yung overprice. Wala kasi. Ito yung kagaya na kay Kuya Elmer eh. Wala kasi yung TikTok ko eh. Nandito yung sa ginagamit ko eh. Ayan, okay na yan. Oo po. Mas maganda pa nga to eh. Parehas lang to nung kay Kuya Elmer binili. Yung ginagamit niya. Itong 346. Ano oras biyahe nyo? Baka bukas pa, mamayang gabi. Mary Grace. Mamaya pa, Mary Grace. Sama ka ba? Tignan mo raw mabuti yung detalye ng material. Tingnan mo mabuti ang detalye ng materials. Opo. Anong oras biyahe mo? Sabi ni Grace. Mamaya pa ang gabi. Ate alang-alang, may galaw shoutout po, sabi ni Lorcan. Lorcan, salamat ha. Sabihin mo kay Tay Alex Margio. Opo, sige po, mamilang ilang. Titignan ko po mamaya sa TikTok ko. Hi, Lorcan. May galaw shoutout, Lorcan. Mary Grace, sabi ni mamilang ilang. Mega love shout out ate alang-alang, sabi ni Mary Grace. Mary Grace, sabi ni mamilang ilang.
Ako na lang gagawa with Bluetooth pa. Ano yun? Ano yung with Bluetooth? Kahapon nga, dito lang kami kahapon. Tambay lang. Mamaya, alis kami. Sama kami kay Mami biyahe. Mark Joe, done connected. Ay, So well. ngayon pala nakadikit sa akin, Joel. Lagi kang pumapasok. Oh my goodness. What's wrong, my friend? Lagi ka napasok sa live ko. Ngayon ka lang nakadikit. Oh my God. Saan ba kayo, Cons? Saan ba kayo, boys? Punta kaming sa aming kaibigan na driver, sweet lover. Angkas kami doon. Mag-ano kami doon, mag-video-video ba, makapag-vlog man lang. Konduktor muna kami ngayon, konduktor. Sama sa biyahe. Hi Rosie, Sangkay, kumusta? Kagabi naka-video lang ako sa iyo, Sangkay. Hindi, bro, mali. Todo paliwanag si Joel. Hindi, bro, mali ang nailagay ko. Aray mo, pakak. Saan kayo lugar? Saan lugar? No balichis lang, Lorcan. Hello, Sangkay. Hello, may dalaw shoutout, everyone. No balichis lang, Lorcan. Sa may simbahan, kung alam mo. Malapit lang ako dyan. Itanong mo lang sa YouTube kung nasaan si Mark. Watching ako sa Joel. Ayan. Lubat kasi isang cellphone, no? Yung blue, nalubat. Nabis ko malubat, oh. So, Brenda, salamat. Kainis, eh. Laging lubat. Bilis malubat. Kulang TV done, connected, sabi ni Joel. Joel, yung si Lorcan, baka hindi ka pa nakakonect dyan, pasuyo naman. Padikitan mo yan, napakaano yan. Baka gusto niyo magpagawa po ng mga logo nyo dyan sa kanya, yan, yung profile mo. Tulad yung profile mo, kung gusto mong pagandahin yan, para mas elegance, pwede kayo magpagawa dyan kay Lorcan. Joel, lol, Olad, Bides, Miguel Osarot po, sabi ni Lorcan. Kois Elmer, Miguel shoutout po, sabi ni Lorcan. Lorcan, salamat. Lorcan. Megala shoutout din sa'yo. Tingnan mo, maka-order tayo today niyan kasi di ko alam kung kailan yan i-deliver. Ano lang po yan, saglit lang po yan. Pagbalik shoutout na Els. lang, Mark. Pagbalik Kasi na lang. wala tayo eh. Pwede rin. Pagbalik. Hindi, diretso na sa'yo doon. Oo. Sa address mo. Pagbalik na lang po, siguro mamilang-ilang. Kasi, sasama pa si Kuya Kaya pa Elmer. naman tutungkot ko. Pagbalik na lang po. I-order na lang natin sa TikTok. Sana magandang quality. Pero magaganda naman, di ba? Maganda naman. Kaya yung tagal na, 4 na taon na 2 to 3 days dating na yan. Pag online. Oo. 3 araw lang yan. 2 araw may darating yan. Para may magamit ang Elmer pag alis nyo. Okay pa naman po yung yung luma niya pong tungkod. Kasi pagbalik namin, baka mamaya nandito na deliver. Hindi ko may masikaso, nasa kami Batangas eh. Ang gusto ko kasi direct na lang doon sa lugar ni Kuya Elmer para pag nabayaran naman 'yon. Hi Sir Jaime sabi ni Mami lang ilang. Sir Jaime, kumusta po? Nakakain na po kayo diyan ng buko? Sarap diyan, namimiss ko na ang aming probinsya, Sir Jaime. Kuya Elmer Ogay, Team Boom. Ano bang content nyo? Dito pa ako sa Jaime. Wala tol. Wala pa akong magawang content. Puro lang daily vlog lang. Bukas, siguro sana hopefully makagawa kami ng content nila Mabi.
Alam ko naman si Mabi ay supportive yan sila Kuya Elmer. Kung nagsasama-sama lang sana kami, marami sana akong naiisip na content. Kaso, siyempre may kanya-kanya kaming hanap buhay sa buhay. Maraming magagawa. Maraming magagawa. Kasi mas maganda kasi gumawa ng content na may mga kasama ka sa grupo. Kaysa nag-iisa ka lang, wala kang kalukuhan ba sa ano. Dan sa nakapin, sabi ni Joel, sarap ng buko, press na press, ang sabaw. Wow, sarap niyan, Sir Jaime. Okay, nag-alalas lang ako, sabi kasi ng Elmer, nasubsob na siya sa tungkod niya. Opo, nasubsob na yan. Panoorin niyo po sa kaninang vlog yun, kay Mabi TV, ano? Kay Mabi TV, nasubsob. Mabi siya, ni Mabi. Good morning ka, Warayay, Ate Emalyn Gabuhay. Kung malapit lang ako, matutulungan ko kayo lalo na sa editing. Kaso malayo, haha. Oo, Lorcan, alam ko magaling ka mag-edit. Pahingi Sir Jaime, sabi ni Mamilang Ilang. Gusto ko yan, Sir Jaime. Sabi ni Mamilang Ilang na ano. Oo, buko. Walang tuba, Sir Jaime Vera. Ang tuba, naka-ready na po ba? May pesta ngayon. Ano bang pesta ngayon dyan? Kahapon sa amin anong Sabado, Linggo pesta, nung Sabado pala pesta sa amin, disperas ng 15. Marami yata dyan, ilang-ilang makapuno na buko. Makapuno. Masarap yan. Boy! Hoy, B-Boy, nagkita na kayo si Raimi? B-Boy? Nakita na ba kayo? Like down, sabi ni B-Boy. Nagkita na kayo si Raimi, B-Boy? Yung pala, di na tayo pala mahihirapan. Di na pala tayo mahihirapan maghanap. I-order na lang sa Shopee. Oo nga. Ay sa TikTok. Yun, ganun ang klase nun, yung Wala lang. 346. Matibay yun. Matibay din. Pero mas may pa doon, mas may mataas ang presyo. So, Ate lang ilang Miguel Ocharas, sabi ni Amador Lawrence. Boss Amador Lawrence, magandang Amador Lawrence. hapon po. Magandang umaga sa iyo. Sir Jaime, sana magkita po tayo soon. Aba, mukhang nagkita na kayo. Kalakuhan mo, B-Boy. Nag-video call lang kami, Mark. Nag-video call lang ba kayo? Mamilang ilang. Guwapo. Nambuso ka ba? Oo, kanina lang. Nabusuhan ko yung ano. Hi, Lawrence. Sabi ni Mamilang ilang. Bakit? Bakit Kuya Sanisen? Ay, Amador Lawrence. Anong problema mo, ha? Ano kaya ang ulamin natin? Pag pumunta tayo mamaya doon sa ano? Nagano nga kami. Sa may Blooming Tree, mga pag-vlog ka naman. Nag-shade kami kasi namboso kami kanina. Tinan mo, si Kuya Elmer. Nag-shade kami. Nagka-black eye kami kasi sinuntok kami nung sinilipan namin. Malaki kasi. Malaki, mataba. Malaki. Amador, may galaw shout out. Naka-shades kasi. Oo nga, nambuso nga kami. May black eye nga ni, ayan Taglit lang. Kaya sabi mo muna. Nambuso nga kami. Shout out sa inyo guys. Boom, B-Boy TV. Boy, salamat. Amador Lawrence. Di mo na ba ako kilala, Amador Lawrence? Yan yung ubay to. Asa na sila? Hi Rosie, shout out. Walang shout out. Bombi Boy TV, Migalaw shout out, sabi ni Amadors. Kuya Sunny Pugi, hello. Kaya kami naka-shades ngayon kasi may sapak ako ngayon, sinapak ako. Yan Gusto niyo ba makita?
Abay, kilala kit naman. Aba, kilala naman ikaw. Ikaw pa ba? Rosalda, okay, Sir Jaime. Walang MTV. Bigyan lang shoutout my friends. Sabi ni Sir Jaime. Rosalda, hi from Elang B-Boy. Bigyan lang shoutout. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Tita Mami. Ayaw ko sana. Ayan o. Walang. Bakasang tama nyo nakasalamin kahit nasa bahay. May shout out. My friend Sir Jaime, sabi ni Kulang, di mo ko maluloko sa pugi mo. Aray ko. Oh, matanda na yan. Si Kuya Sunny Sen, di mo maluloko yan. Mamilang-ilang, gandang love you, sabi ni Kulang. Margyo, pasuyo, please, may premier ako ngayon. Oh, may premier ka ba? Guys, may premier pala ang Tita Mami, pin natin. Pasuyo po, ang Tita Mami, pasugod. Pasuyo po guys, sa premier ng Tita Mami. Anong oras ba premiere mo, Tita Mami? Alas 12 yata. Ay, Sunny, pagbalik ko, miss you. Din. Anak ko si Gracia. Oh. Five minutes pa 5 minutes ba ba? Anak mo si Gracia, bungis ni. Oo. Guys, yun nakapin kay Tita Mami. May premiere po siya. Oh, haba ng comment ang bilis Mamaya po. Adjust mo na Tita Mami, para makalipat mo na po sila. Sir Jaime, andiyan ka pa ba, Sir Jaime? Para mamaya mag-end na rin po ako para doon na lang kami tambay. Tinatanong kasi kanina ni Sir Sunny, kung babalik pagbalik ka pa ko, raw dito. Manila, see you then. Oo. Si Jaime Vera. Oh, social Sabi, dalhan nyo ako pasalubong na yellowfin or tuna. Eh di wow. Itulak ka namin. 10 minutes na lang. Don't worry. Okay. Sabi ni Tita. Tita Mami, hello po. Sabi ni Kuya Richard dito pa. Sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, migraw shout out. Maniwala ka na, Kuya Sunny. Tuwing kabilugan lang ng buwan ako nagsasabi ng gwapo. Richard, hello, sabi ni Sir Jaime. Chard, hello, sabi ni Tita Mami. Kuya Jaime, hello po, sabi ni Project. Oh, Project ulit. Ni Kuya Richard. Mega lang shoutout po, Kuya Jaime, sabi ni Grace. Kung may Netflix ka, Mark Jo, doon mo panoorin kasi puro short lang sa YT. Netflix. Kaya pala sabi ni Kay Din Halls na ibigay daw sa akin yung kanyang account na Netflix. Kaya pag sa sa YouTube, short lang pala. Nag-ano ko niyan Netflix na yan nagtawag na ito, trinay ko yan Kaso, Download. ano ko niyan. Kailangan mag-sign in dun Kuya Richard, sabi ni Kulang. Big love sa ate Ma'am Elang. Sir Jaime, huwag kalimutan buko Diyos ko yung press na press. Sabi ni Ma'am Elang. B-boy, hello. Boom. Guys, yung Tita Mami may premiere po. Pakisuyo naman po. Yung hindi pa nakapanood dyan, baka naman. Ay, hindi pa nakapanood, hindi pa nakasubscribe. Sorry. Thank you, Mark. Welcome. Mag-end rin na po ako pag nag-start ng premiere ni Tita Mami. Kasi magpapagupit pa ako Alas 12 pala, 4 minutes para sa Sir Jaime Vera, please sabihan mo si B-Boy na update ako pag malapit na kayo
lumuwas ng makagawa ako ng makipagpalit ng araw ng pasok or makapag-adjust po ako ng oras sa pagpasok po. Okay. Sige. Bakit naka-sunglass ka, Mark? Dilim naman itong premiere. Wala lang po. Tita Mami. Hi, Biel! Boom! Boom, tarat, tarat. Dito na agad Boom, yung joke tarat, ko sa tarat. premiere. Tararat, tararat. Boom, boom, boom. 2 minutes para sa premiere ng Tita Mami. Tita Mami, kaya sila nakashade kasi nang busog kanina. Banyo ni Banyo. Yung sa team, ilang siya ako naghanap noon tas na pinasa ko kay Tay Alex pinadagdagan ng word at heart. Oh. Well, love you, brother. Akala ko may sure eyes ka. Aray ka, sure eyes. Well, from Mary Grace, kaya time din needs mo dyan para ipikita mo muna sa mga ka-team mo kung gusto nila ang logo na napipili. Opo, mamilang-ilang. Kailangan po, yun nga po yung kay Lorcan po, magpapaano nga ako ng logo ng Timbong. Nang pare-parehas ang ano namin. Para yung ginagawa nyo po, para naman kaya-aya naman po. Sunny Sen Yahoo. Anong wala, Sunny? Gandang lalaki ah. Salamat, Madi. Ninang ilang-ilang, shout out, sabi ni Madi Katigbak. Hi, Madi. Si Idol Madi, oh. Ay, si Idol Madi, guys, oh. Oh, si Idol Madi nga. Idol Madi, magandang hapon sa iyo dyan. 1 minute para sa nilang ilang. Tita Mami. Boss Madi, may galaw shoutout sa iyo. Gwapong Madi. Katigbak. Oh. Hindi ako yan. Si Wasalak yan. Si Wasalak ba yan? Thank you so much, guys. Sabi ni Tita Mami. Waiting kami, Tita Mami, sa ano mo. Ayun na, mag-start na. Beginning. Let's go to the Rumble. Money. To all viewers, shout out. Guys, yung nakapin po, pasuyo po, may premiere po ang Tita Mami. Nag-start na po yata, alas 12 na eh. Start na, alas 12 na eh. Start na. Adro Sunny, shout out. Yun. Starting na. Gwapo, shout out sa Hilik. Oo, ang lakas ng Hilik, no? Napanood na ano mo? Narinig mo? Si Lorca naka-live pala. Scroll down, Mark Joe. May sinabi ako about sa logo. Kaya time din needs mo yan dyan para ipikita mo na sa mga naka-team mo kung gusto nila ng logo. Opo, mamilang-ilang. Yung sa team ilang-ilang siya ako naghanap ng pinasa ko kay Tay Alex, pinadagdagan ng word of heart. Salamat, guys. Saglit lang yan. 10 minutes lang. Ay, 10 minutes lang daw. Thank you so much. Pasugod po sa premiere ng Tita. Salamat po, Madi. The Real Mabel.
Pwede pasuyo po yung nakapin kay Tita Mami. May premiere po siya. Para maano na rin ako, mauupaw na rin ako. Buwang mata. O talaga yan sa sombrero yan. Na-spam si ano, si Madi. Tita Mami, diyan kita mo si ano, si Madi Katigbak na ano. Kasi Oo nga. mamilang-ilang. Tingnan mo dito sa ulo ko. Ano na rin. Si Eljon, huwag mo nang jakitan yan. Mamilang-ilang, wala pang jacket. Tita, ganito ba yung Tita Mami? Ganyan ba tayo nagsasayaw? Pinapakita yung puso. MC Vlog, official shout out. Tawa si Bobby. Ayaw na na. Yung ano natin, tawag nito, pagayahin natin si Tita Mami. Ginagaya ko yan, kaso nakaupo lang ako. Masikip yung kwarto ko eh. Tamami, yahoo! Hindi ka sa live di Mark. Hi Rosie, shout out. Ay, di ba yun? Oo, amazing. Oy, Ronald, labi niya may ba? Ay, balik. Kaliwa kanan, kaliwa. Ay, balik. Hey, sakit katawan mo yan yan. Ano ba? Oo, tumatay.
Tanggalin mo nga yung salamin mo para kang iwan. Manahimik ka dyan. Kapagod. Nakapagod naman ito. Teacher Zelda, thank you. B-Boy, salamat. Ayan si Tita Man, B-Boy. Ano ka ba? Napawisan ako bigla. Mainit kasi. Ay, salamat sa 8 viewers. Shout out sa 8 viewers at 26 thumbs up. Shout out sa 8 viewers at 26 thumbs up. Shout out sa 8 viewers at 26 thumbs up. Na-premiere si Tita Mami yung nakapin, pasuyo, pasugod po, nandun kami.
Will, visit to Tita Mami Fitness. It's premiere now. Thank you, Will. Thank you, Madi. Salamat. Mag-end na ako. Maraming salamat sa inyo. Maraming thank you sa inyong lahat dyan sa pagpasyal sa aking munting live. Abutin ko na. 8 minutes. Abutin ko na pala itong 2 hours. Magtinda naman ako. Sige, magtinda ka na. Ayos yan. Ano paninda mo ngayon? Sige, ingat sa lahat. Sabi ni Mami Langirang. Salamat sa palitaw tinda ko. Palitaw. Sarap yan. Yung bininta mo sa akin dati nung nasa book na ako. Rosie, shout out. Kulang, thank you. Ma'am Corselda, thank you. 7 minutes para yan ko na ito. Abutin ko na lang 2 hours. Salamat sa inyo lahat sa pagpasyal. Grabe, ingat. Hugas po. Ano pa lang sabi ni Rosie? Kapag ba? Tayo yung pamasa. Hindi ka ba nakakumpleto ngayong buwan? Hindi ka nakakumpleto ngayong buwan? Yung nakarang buwan? Tatlong buwan. Ha? Tatlong buwan. Glory D, shout out. Sa akin nga, ano rin eh. Nung huli kong sumahod ako, nung ano lang. Kasi parang umabot pa ng 4 na buwan. Thank you, Mark. Welcome, Tita Mami. Salamat. Bakit ko lang itong 2 hours, 6 minutes, mag-end na ako. Mamilang-ilang, thank you po. Sir Remy, thank you rin. The Mami, the real bubble.
Royal Maber, shoutout sa'yo. Tita Mami, shoutout po, sabi ni Madi Katigba. Sige, dito lang. Ito, tapusin ko muna. Gawa ko. Ang dami pa. Repeating, sabi ni Tita Mami. Sige po, Tita Mami. Thank you, everyone. Watching ako sa'yo. Ano, sino ba to? Ang Caselda. Ate Caselda, salamat. Madi, salamat sa pag-support, sabi ni Tita Mami. Si Madi nagtitinda yan ng palitaw. Magkano yung palitaw mo, Madi? Madi? Tumatanggap yan siya. Pag bumili kayo, pamimigay niya yan. Parang ako lang din. Pag may bumibili sa akin ng panindak, pinamimigay ko. Welcome po, Tita Mami. 60 ba o 70? 70 yata. Ay, 60 isa box. Ay, 60. 60 isang box yan. 60 isang box pala. Para madalang ka na lang ata mag-vlog. Sa Bukana. Siya nakapwesto, Batangas, Tita Mami. Japper. Kala sa ano yan, sa Bukana. Tita Mami. Pag may bumibili sa kanya, pag dyan sa YouTube may bumili, binablog niya yan, tapos binibigay niya doon sa mga taong pwedeng ano. Parang yung ginagawa ko din, pag may bumibili sa akin, pamigay sa palengke. Live ako. Sige, Tatay Ruben, nag-live ka na. Mami, kasi sarap ng daliri niya yung niya, palitaw. Oo, kaya nga nawala. Joke lang. May tinda siya ngayon. Mayroon yata po, Tita Mami, tanong niyo po si Madi. Madi, meron ba kayo tinda ngayon? Meron, Tita Tay Mami. Robin, shout out, sabi ni Madi Katigbak. Meron siguro Gcash po. mo, Mami, Gcash. May tinda po ako, Tita Mami. Tay Robin, shout out, sabi ni Tita Mami. Ewan ko nga, ang dami naman 15 bucks. Okay na yung dalawa. Mga 5 bucks lang. Okay na yung 5 box. $240. $250 ano? $240 ba? $250. Dito lang, edit time ba? May vlog. Sana all. 300. Ayan. 300. Alam mo. 67 bucks. Bibo, shout out. Bilhin daw apat na box. Gawin na 5, Tita Mami. Ay! Oy, yun yung Shout out, Ate Len, official. Salamat sa pamember. Bilhin ko na 4 na box. Oy, bibilhin daw, oh. Salamat po, Tita Mami. Oh, nakapag-ano ka pa dito, nakapagbenta ka pa. Yung porsyento ko, Madi. Madi, yung porsyento ko. Belen, hello. Ma'am Len, shout out, sabi ni Madi. Saan kayo send Sa ang Gcash yan, bayan? Mami. Meron Gcash yan. Kahit putol daliri niyan, meron yan. Mulan? Mambunod yata. Di ba nabibigay? Tita Mami, hello po, sabi ni Len official. Ate Len, salamat. Oy, Sagani, happy birthday sa iyo. Yan, yung Gcash niya, oh. Screenshot nyo po. Welcome host, walang ano mo po. Isagani, happy birthday sa ni Tita Bill Mami. official. Shout out. Basta kasi yung back niya, boses na iba. Len, shout out Len. Delete Madi na, screenshot ko na. Thank you Sangkay Mark Jo. Delete mo daw, Mati. Anong name ng Gcash mo, Madi? Ay, delete na eh. Thank you, Tita Mami.
Shout out, Bro Elmer. Thank you sa support. Walang anuman. Brianna. Yan na, shoutout. Mari Katigbak po, sabi niya no. Mag-yo, message ka sa akin. Pasa ko video sa'yo. Di, sa'yo na lang. I-upload mo na sa'yo. Madi, sa'yo na lang i-upload mo sa ano mo, channel mo. Kahit maiksi lang. Huwag mo na i-send sa akin. Ayoko ba mamaya, ma-reuse content ako. Saglit lang, Madi, mag-send ako now. Sa iyo na lang, sa iyo. Upload mo na lang sa ano mo, sa account mo, kahit short video lang. Papasukin naman yan ni Tita Mami yung ano mo, yung channel mo. Salamat po, Tita Mami. Live and viewers, thank you. Ate Len, thank you so much Ate Len sa pa-member. Salamat sa pag-video mo dyan. Pag nakapagpagpitaw ka pa rito, Hmm? maliligo. Hmm? Pag upit pa, maliligo ka pa. Oh. Alex Domingo, shout out. 30 thumbs up, shout out. Oh, papagupit ako. Ikaw, magpagupit ka ba? Hindi na. So ako na, pagbalik ka. Sayang. Papamasahin ko na lang. Sino ka tayo mo, Tatay Ruben ba? Hindi. Elmer Ugay. Si Kuya Elmer, Mati Katigbak, Elmer Ugay. lunch time po, sabi ni B-Boy TV. Yeah, kain na kayo. Okay na ako. Naka 2 hours na ako may Salamat, Tita Mami. Baba na kita, Tita Mami. Madihintay mo na lang yung ano ni Tita Mami. Pag na-send sa'yo. Magayon na ako. Thank you so much sa inyo lahat. Sa ano, pagpunta sa aking munting live. Mark, na-send ko na. Madi, na-send na daw ni Tita Mami yung ano. Nasend ko na. Paki-confirm kung okay na ba. Ayun na sino. Pa-confirm, Mati Katigbak. Pa-check lang Madi kung okay na. Magayon na ako. Nasa GC ng team ko. Okay na daw. Pumasok na. Makita naman namin yun, Mati. Sa GC namin. Kaya Madi, send na ni Tita Mami. 250. Alright. Shout sa inyo lahat dyan. Mag-out na ako, mag-end na ako. Thank you so much sa lahat. Okay, sige, thanks so much. Happy birthday kay ano, Boy Heart, shout out. Mag-end na ako, Boy Heart. Salamat sa pagpasyal. Maraming salamat, Tita Mami. Guys, maraming salamat. Walang anuman, Madi. Maraming salamat sa lahat ng pumunta sa aking munting live. Paalam na po ako.
Maraming thank you po sa inyong lahat dyan, sa mga pumasok sa live ko. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Ikaw din. Ako ang iyong host, ako ang iyong lingkod, Mark Joe Waray TV, Sambindor. May pangarap sa buhay. Love you all. Peace out. Bye-bye. Grace, bye-bye, Grace. Shoutout sa inyo lahat. Love you all. Team Boom, love you.